Yeah. Good morning mga ka-rides. Ngayon ay December 30. Ngayon tayo aalis papuntang Manila. Sa daan tayo babagong taon. Ito ako nag-impake lang. Tapos nilagyan ko na inipit ko ng cellophane. Ayan, may truck na dadaan. Inipit ko siya ng naglagay ko ng cellophane sa taas dahil pumapasok na yung tubig. Kasar to. Ayan. Ito yung lugar namin. Ang gumaga. Impake lang ng gamit tapos kami mamaya. Alis na kami. Oras alas 6:21 ng December 30. Dating natin siguro doon mga January 2. Yan, dandahan lang kami. Ngayon, paalis na. Ilang araw lang kaming tumambay sa bahay dahil kailangan kaagad nating bumalik. Tapos ilang taon na babalik. Tulog pa. Tulog pa sila. Sa mayahe. Yung upload pala natin mga ka-rides di ko natapos. Di kasi ako nakakapag-edit tapos nagkaka-problema pa dun sa pag-export ko ng video kasi walang tao. Nag 0-0. Lamig. Parang wala na rin tang tao. Ito na ba ayun na mga ka-rides, balik tayo. Yung pagbablog natin ngayon unti na lang, di siya ganun kahaba kasi yung una nating video na papunta dito ay sobrang haba ng mga video na yun at saka ubos yung memory card ko dun Ganda ng pag-vlog Video na lang tayo pag may magandang tanawin. Dati nilalakad ko lang to papunta sa aming bayan. Parang
Nalulungkot ako pag paalis na. Ah, gusto kong bumalik. Wala eh. Kailangan na natin bumalik. Dahil ilang araw din itong biyahe natin. Sana di na tayo mag-aaberya ngayon, ano. Nagpa-maintenance na rin ako. Pina-check ko na yung mga kailangan ipa-check. Tapos may dala na rin akong coolant. Hirap umakyat yung mga malalaking truck dito eh. Ahon kasi to. Nagpapalayo. Ganda ng palayan, mama. Ano kaya ito? Wala yan dyan dati. Dapat na ilap na pa-music talap. Ko pinuputol yung vlog ko dito mga ka-ride para ano ala sa aming bayan. Takbuhan pala natin ang rides na ay relax lang. Okay.
sa bayan. Ay, parang dito. Koyok pa? Wala ba? Lagi sa tagpoblasyon. Kaya mag-trip dito. Pwede man shortcut dito diretso. Pero dollar mo na. Dan mo na. Ay, bulupak. Dan mo na tayo ng poblasyon. Dan tayong palengke para ando yung terminal ng bus. Palengke. Mapa. Ano? Asa man deh? Ah. Ito na siya. Ay. Hintid lang tayo ng mapa. Pero pwede pa namang hintid. Ay, di sa tang set. Diretso na lang sa. Ang naging ano pala odo natin ay 58,714. Ayan. 3,714. Palabas na tayo ng bayan mga ka-rides. Wow. Iglesia ni Cristo. Ganda ng mga views mga karito. Hindi mong balaklava? Ay, buwan ka ng ano to? Balabal? Ganda ng view. Ganito ba naman yung view? Bukol. Kung ka na step ito na ikasugat ito pa ito ni overtake. Ganun na luwag ni dito oh. May pag sa bundok. May pag sa bundok. Ay, ba dyan? Asa talaga eh. What's up mga ka-rides? Nandito na tayo sa Mahayag. Oras natin alas 6:45. Uy, may dala product pa nito. Mahayag.
update lang. Andito pa kami sa bandang Mahayag. At yung target natin ngayon ay papuntang Surigao. Meron pa tayong 10 hours and 1 minute. May 10 oras pa tayo mga ka-ride para biyahin yun. At ang oras natin ay alas 6:56. Grabe pag dito oh. Ba't nakahalay yung kanya? Nyo. Bukid Mapangin nyo. Ano pala lang ano? Pa-Mulawi na tayo mga karay. Hindi pa Mulawi. Talagang nasa Mulawi tayo mga karay. Ayan. Mulawi. Ay, hindi pa city yung Mulawi. Di ba sa Masbate walang ano? Stoplight? E-city yun. Lalaki ng regalo. Ano naman yan? May ginagawang kalsada. Wow! Nakasinubos ko pala na ano. Lola. Go. Naulo. Biglang labas ng kanto eh. Palabas din pala kagad tayo ng Mulawi. Nasa gilid lang tayo. Ang iconic entrance ng Mulawi. Lalang ng tulay. Tulay? Ulo pala. Wala galing. Tapos masakot eh. Tayo sa kaliwa. Pa-Aurora. Ako nga ang gaya. Galing. Tambulig.
Nasa Tambulig na pala tayo mga ka-rides. Ano? Bagal ito sa ito. Tambulig. Kasi nga tayo tumatoy na. Lasing siyang call. Napapakalam. Sino kayo dara? Yes. Ay. Ang pangit na na pangharap. Oh. Mga kadulas. Welcome to Misamis Occidental, Columban yun. Walang bagon? Oy, nandito pala yung motorcycle lane. Motor. Tapos. Motor. Respeto sa ating mga kasundaluhan. Yehey! Nandito na kami sa Liloan. Kaso Liloan sa amin. Hindi yung sa Leyte. Layo pa man. Mga ka-rides, wala pala tayong video dito, no? Kahit nung nakaraang biyahe natin ay wala tayong video sa lugar na to dahil ibang way ito. Dahil meron ng tulay na shortcut papuntang Mukas. Mukas yata labas dun, o iba. Basta hindi na tayo dadaan ng yung Aurora. Dadaan tayo dun sa bagong gawang tulay. Yun yung pinakamahabang tulay sa Mindanao. Halos wala pang tao dito. Ang ganda pa ng kalsada. Walang ganito walang ganito. Meron naman sa Visayas. Ang daming sirang kalsada doon. Saka Quezon Province. Kasi pa dito, ganda ng mga kalsada. So, ayun mga karay. Bumalik kami sa Jollibee, sa Mulabe dahil ang papel ko ay naiwan. Pinasundo ko na lang, pinakuha ko sa pinsan ko, tapos salubong na lang kami dito sa Molave. Pinapunta namin dito sa Jollibee. Ay nako, nagsayang kami ng oras. Dami kong katangahang ginawa ngayon. Kaya muntoy ko lang. So, ayun na yung pinsan ko mga ka-rides. Astang so. Una na ko. Wala may bukulat. Dito namin sa Tambulig unahan. Ha? Dito may nakahinom dun ko nga. Duda yung ko sa kong papel ba? Ako tama ko checkpoint. Amar ka checkpoint? Oh. Anak ko ka. Dili ko paabot, dili. Nanangit ko, di ko pasudlon ko helmet. Ikaw ay nandito? Close na ko. Ginaos ko, patay. Ikaw may madaka dito. Ay, di ko napiting agi. Dire. Oh? Wata nagkatagbo katong nagkan. Sa pikas. Tipas guru mo mulabi ba? Dari mo yung agi sa pasud Jollibee. Pabor, oo. Wata nagkita. Nga. Kapag Jollibee na lang soy. Ito yata. Dagad oh. Ang Ito ba yung tanga-tanga. mulabi atong
Pre, itong padulo, pasulod na ba? Tubig ko din. Wala mo reply ko, matagpuan, siguro na ko to. Padulo mo mo sige rin, kung tanaw, naging ko, kapatunga, ako po natagpuan. Kaya pa yung mga natin, mata, dito kita kabulan siguro ay. Sobra te. Ipanggas na. Pamahaw na lang. Kahat. Jollibee bitaw kitaon. Pag-iog Jollibee, lah. Jollibee, yan. May ikwartong pag-shot na mo Jollibee, padulong na may mahayag. Oh, dili siya kagmayag. Ikaw nga, di ba? Mahayag na kita. Oh, dali, di ko naabot. Dalian ni mo eh. Yung saan pagpadagal. Dali ko, matagpuan. Yun ka, mamayag ka kita. Oh. Mamayag ko eh. Abi ro layo din ko. Bas hindi pa to siya kabot. Kay kami nabon ba diya sa unang sa Tambulig. Labas namin ang checkpoint. Alapas sa busik. Feeling na ako ba kay Wala pa mo kabot sa Tanggob. ha? Hindi regyaw dito, itong naidakop. Tanggap wala pa. Pa, ano pa di muna ano? Naikuan ka ba ang liluan? Liluan. Anahan diha. Ang suliluan. Adiktor kita biwas gyud. Magtataka siguro tong checkpoint mga ka-rides ha. Dumaan na tayo dito kanina eh. Tapos ayun. Bumalik pa ulit. Buti dinalamingan yung ano, isang sandalo. Pag yan pabalik-balik to. Asan yung Petro? Nandun? Nandun. Dito. Pagas tayo. Dahil subas na tayo mga ka-ride. Premium. Dito tayo sa Tambulig pa rin tayo. Bonifacio pala. Bonifacio, Misamis Occidental. Kasi mo karta no? So, first gas natin mga ka-ride ay 247.94 dito sa Misamis Occidental. Parang naka-yoko yung ano ka. Ay, ito na lang. 247 ang ating unang gas dito sa Bonifacio Misamis Occidental. Hindi pa natin na-ilista. Parang nakayuko yung camera natin kanina. Double check lang ako mga ka-ride kung nakayuko yung camera natin o sobrang hangag. Okay naman ah. Cementerio. Sa Bisaya, Menterio. Nawala lang yung C. Cementerio. Kung saan na tayo mga ka-ride. Kung anong lugar to.
Nasa Tanggo pa pala tayo mga ka-rides. Oras natin ay alas 9:26. Tanggo City. Ngayon pa lang din ako nakapunta dito okay. Dito na yung Panggil Bridge. Panggil Bridge. Yung pinakamahabang tulay dito sa Mindanao. Ano? Huwag mo sabihin sarado. Picture ka lang. Picture ka o dali na lang. Ayos nila yung mga butas. Nagkakabutas-butas na kasi itong mga ka-rides. Lab, magpa-picture ka? Honduras. Ano? Picture ka diha? Nakasayang ang kita. Buti dito pwede hintuan. Yung sa San Juanico Bridge medyo stricto. Minsan nakakahinto, minsan naman pag may naninita ay hindi ka makakahinto. Dito pwede mag picture.
Mao ni siya lab nga naman to'y port dire. Kanang Mukas Port. Sa una mag-barge me dire mo agi. Karon dili na kinahanglan mag-barge. Barko ano na lang. Tulay na lang. Ha? Danau Norte Province, Panggi Bridge. So ito yung labas. Hindi ako nakadaan dito mga ka-rides dahil yung papunta, hindi ako nakadaan dito dahil papunta akong Pagatian. Sano, Tugod. Oh, tama. Yan yung U-turn na dinaanan ko mga ka-rides. Hindi tayo dumiretso dito. Doon tayo. Dumaan kasi tayo dito, no? Pero yung naging daan natin ay papunta doon. Dito banda, diretso ay marami na tayong video dan. Mahaba na yung mga video natin papunta dito. Ito, itong way na to. Kaya update na lang tayo hanggang Surigao City. Ano? Muna akong ginod sa Imolab na diyan kami sasakay ng barko papuntang Samis. Ngayon ay hindi na. Pero hanap na makakainan. Yun pala mga ka-rides, no? Yun yung papasok papuntang port, patawid doon papuntang Osamis, Panggub, yung dinaanan natin kanina. Pero hindi na tayo sasakay dyan dahil nga may naman, may tulay na. Hanap po makakainan. Kain tayo mga ka-rides. Ito ay picture rin. Amakan Eater. Hey, what's up mga ka-rides? Nandito pa lang tayo sa Maigo. Ang layo pa ng biyahe, mga 9 hours pa. Tapos yun pala karga natin. Dalawang bag na sa harap. Tapos yun, top box. Tsaka ito, mga labahin. Order kami ng inihaw.
Ini. Tapos halang-halang na baka. Ito baon namin to na manok. Kaso lang kanin. So yung mga guys, tapos na kami kumain. Oras alas 10:49. Yung gabiyahe natin 9 hours and 59, 10 oras. Parang wala tayong naibiyahe ah. Kasi doon sa bahay 10 oras. Sigurado may traffic to. Alright. 9 hours and 59 minutes. Andito pa tayo sa Maigo. Malayo-layo pa mga ka-rides. Isang gas pa lang tayo, 247 plus pagkain na 220. Mura lang yung nabayaran namin. Dalawa na kami, 220. Yan, update na lang ulit. Dahil marami naman na akong video dito. Kauswagan Lanao del Sur na tayo mga ka-rides. Time check, alas 11:16. Wala pa tayo sa kalahati. Alanas, mas bago. Iligan mo eh. Parang part na to ng Iligan mga karay. Ay ba? Tara. Manikar. Ay mo mamantong ka. Shortcut. Shortcut. Parang shortcut to. Dami tubig eh. Ang lakad dito. Hindi ako nakadaan dito nung papunta akong Pagadian. Doon ako dumaan. Maganda rin yung kalsada dito. Ay baka.
Maganda yung kalsada dito mga ka-ride. Kunti lang yung dumadaan. Ha? Mga ka-ride no? Alam? Checkpoint. Checkpoint. Pipiliin ko. Gagi dire. Karika ba yan ko na? Karay, iniwas tayo ng mapa sa traffic dun sa city, pero layo ng inikot natin. Umabot pa tayo dito sa likod. Ano na mga ano to? Yun, traffic din. So yun na mga ka-rides no. Layo ng inikot natin. Parang may kasal no? Ng mga... Ha? Parang fiesta. Daming ano. Layo ng inikutan natin. Pero ano naman talaga, yung sa kabila ay grabe yung traffic doon. Pero yun nga lang, ang layo ng ikot. Eh, huli ko na napansin na iba yung daan. Kaya tinuloy-tuloy ko na lang din para makagala na rin. Niya dito layo kayo. Kaya kung tanawin mo sa mapa na diretso. Yung mga ka-ride, ang tinuro ng mapa sa atin ay sobrang layo. Dito ako dumaan para makadaan na rin tayo ng city. Kasi itong angkas ko ay di pa niya nakitang iligan. Kapag sinunod natin yung shortcut, di tayo makakadaan ng ng iligan city. Parang may traffic naman talaga dito kaya di tinuturo ng mapa. May nakita ako sobrang pula. Pero daan na rin tayo dito. Uptown. Anong lugar to?
Malapit na tayo sa ano eh, Iligan. My checkpoint again. Lanao. Oras alas 11:57. Iligan City na tayo mga ka-rides. Oras natin ay alas 12:10. Let's go. Biya man popcorn. Let's do cities, no? Iligan City. Tapos yung mapa talagang pinapadaan niya tayo sa bundok. Yan o, pinapaliko, dapat dito lang ang diretso. Sa kotse yung inaano niya eh. Pati yung mga ano, diretso lang. Traffic sa Iligan City. Pero okay na rin to. Isa dun sa sobrang layo. Kaya naman to eh. Motor lang naman. Grabe yung traffic dito sa Iligan. Sabi ng mapa, ayan, tanga ka kasi. Tinuruan ka na nga ng kalsada na maluwang. Gusto mo dyan? Sige.
rides, pahinga lang tayo. So yung mga rides, no, andito tayo sa Mantika, kape lang tapos bibingka. Katsa Jade Kapihan. Sarap nung bibingka mga rides. Malapit na tayo sa ano. Cagayan de Oro. Ano na tayo? Initaw. Oh. Love, na tayo sa Initaw, Robert Hart. Initaw. Ito. Man-made forest. Ano yun? Lako kayo, no? Lako po ni. Nalasang mo ng paghamok gubat. Masugatan. Lasang. Bilis na kwento ng ikaw. Nalisan ko. Pala ka na. Panawas na nga. Hey sir. Sir. Dapat ng tampalin papel. Bunong. Yung mga motor nakagilid na agad eh. Welcome to Laguntingan. This is where the airport begins to follow the center. Pagkabiyahin niyo po ng Cagayan de Oro. Gusto niyo mag-aeroplano. Malaguntingan po ang babalin niyo. Ng ano, Laguntingan. Laguntingan, mama. Ay. Yeah. Lagpas tayo. Ayun, yun. Maganda ka. Tayo. Pwede yan. Makaiikat yan. Ito, makikihi ka dun. Ako yung magpapagas ang pera. Nang, ano rin? Ba, sabi mo? Oh. Ang bina, ano 500 yun? Kala na. Mangihipog ko. Okay. So, ayun mga ka-ride sa 200. Pangalawa natin guys ay dito sa Laguntingan at nakapaitan ng 238. So, 65.99 per liter. Ay. Nakuha lang naman sa kali. Dapat yan. Mainit na to dito. May tao. Si mama. Ikaw una? Ikaw una siya. Puli-puli man takay magbantay sa bago. Yung mga ka-rides do. Laguntingan. Malapit na tayo.
Ihilang ako mga ang ating motor mga ka-ride. Nagpahinga muna siya. Ayan. Ihilang din siya. Ihilang. Natatay ako pero huwag na. Okay, mga ka-ride, tapos na tayong umihi. Diretso na tayo. Malapit na tayo sa Claveria. Sana malamig yung Claveria ngayon. Oy, may checkpoint ulit. Ito yan. Sir, may papel ako. Good morning, sir. Good afternoon pala. Good morning, sir. Good afternoon, sir. Kala ko good morning pa eh. Antok ko siguro. Hindi ako nakapagpalit ng battery ng DJI. Dapat nagbayad ako. Sa bright eye. Sige lang. Dito na lang inigsaka. Ako mag-vlog na rin. Tonight channel mga ka-ride. El Salvador na tayo mga ka-ride. Ilang oras na lang at apa ba? Patay. Patay. Apple. Okay, mana popcorn. Kalau tayo sa ano? Sige ko na dyan sa kita. Mapaak mo na akong pan. Mga ka-rides, tingnan nyo tong coolant ko. Di ko alam kung anong mali, ano dito problema, pero bilis niya ubusin, no? Pero hindi naman siya nag-overheat pa. Baka pareho lang din to nung dati, o baka sa setup na setup ng panggilid. Pa-check ko lang, buti lang may baon naman akong coolant. Ubus na ulit, oh. Yan. Lalagay ko, buti may baon ako. So ayun mga ka-rides, andito pa kami sa ano? Anong lugar to? Opol? Parang may bandang Opol na ata to eh. Basta malapit na kami sa Cagayan de Oro. Dumaan kami 7-Eleven. Nakita namin yung ano, yung coolant na wala nang laman yung reserva. Buti na rin yung coolant na binili ko doon sa amin ay hindi ko iniwan. Dinala ko. Kaya ngayon nilagyan ko. Kailangan ko na lang i-check yan pag medyo malayo-layo na yung biyahe namin. Parang ang bilis magbawas na ngayon. Pero at least hindi siya tulad nung dati na nagka-problema ako na kahit lapit, sobrang lapit lang naubos. Ngayon naman eh, nakatakbo naman ako ng ilang oras, pero tsaka pala siya naubos, no? Di ko alam kung dahil ba sa tambocho, sa panggilid. Eh wala naman tayong alam saan eh. Pa-check ko na lang din siguro to pagdating. Kupol na tayo mga ka-ride. Traffic dito mga ka-ride, may checkpoint. Yung kasi yung checkpoint nila, yung motor diretso lang. Good afternoon, sir. Yan, nakaganti tayo mga ka-ride. Yung sine-checkpoint nila ngayon ay ang kotse, hindi yung motor.
Nakaganti rin tayo. Yun mga ka-rides, time check alas 3:25. Nandito na tayo sa ano, yung bypass para di tayo makadaan ng Cagayan de Oro. Alam ko paglabas nito is Agura eh. Very, hindi ko alam, pakamigin. Kamigin. Oh, what's up mga ka-ride? Ito tayo sa ano? What's up? Ayan o, Robinson Supermarket oh. Hey. Ayun naman, master. Grabe na nato pamutas itong gamit tapos so ayun na mga karay, as usual pag tapos ka na magsuot ng kapote wala na yung ulan, ano diba? Ang galing. Hindi na ako nagubad. Paakyat na rin naman tayo ng Claveria. Maulan dyan, tsaka malamig. So, kaya na to. So, time check mga ka-rides. Alas 4, sarado. Nandito tayo ngayon sa Puerto. Cagayan, Puerto. At yun na nga. Wala na yung ulan. Ang init sa ano, katawan yung kapote. Ito na magubad. Ang ganda dito. Dami mo ito. Patrocino. Mas malamig talaga itong lugar na to pala pag hapon. Tulad nito, mag-aalas 5 na. Claveria. May paglang nga lugar sa Pagadian. Oh. We are here at Municipality of Claveria. Pero may mga pagkakao, no? Talag. Kasi hindi tayo makakaabot sa view. Convenience store. Picture ka ng kawit. Picture ka dyan sa akin. Dali na lang, ano lang camera. Ay, so ayun nga mga ka-rides mo. Pag mga paahon bilis niya maubos. Nakalagay ko lang nito sa ano, nagindingan, tapos ngayon ubos na agad siya. Dito ko lang nilalagay sana sa upper eh. Paubos na yung ano ko, baon. Sobrang init niya kasi pag paahon.
Wrapper lang. Kasi pag marami, susuka din yan. Ganyan lang. Ay mga karayso, wala na makita dyan. Kanina ano pa yan eh, kita pa yung bundok. Ngayon, wala na. Tapos yung dadaanan natin mamaya, ayan, ganyan na. Wala na tayo makita ngayon. Uy, ba't nakaganyan yung bag? Yo, what's up man? Ito yung tanahan. Zero visibility. Ayan. Di pa man zero makita kan. Pero grabe na pag mga ka-rides. Ganito pa, ganitong oras dito. Ano? Tapos may isa ka pang din nakita kanina. Yung overview din. Ha? Dami. Ha? Dami. Camping site? Camping site? Doro. Ang ganda mo, kaibigan. Oh, kani man tatalabo. Eh. Oras mga ka-rides, alas 5:34 na ng hapon. Ganito na yung itsura dito. Oh my god. Ilaw tayo ng ano. Pailaw tayo ng dilaw para ano sa pag labo kasi makita tayo mo na tapos na dito. Isod na dala mga rider. Nawala mo ba? Bla bla. Oh. Na. Grabe yung lugar nila, oh. Kano? Takay na mo? Ang ganda. I don't know. Grabe pa nilang mga suga ay. Lahi man ang pagsahay. Lahi ang paglight sahay. Uy, kumbal mo to. Laki nakahay. So yung mga ka-rides, alas 6 ng gabi. Andito pa rin kami sa Claveria. Hinabutan na kami ng ulan. Hindi na makita. Update na lang. At mga ka-rides, ulan tayo dito. Ulan tayo sa bundok. Lamig.
biyahe yun. At lang pa mabot dito lang. Gutom. Kasi mabasak pa yung ulan. Awit mga karay. Lakas ng ulan. Ano yung game mo pa? Awit. Asa na yung ticket kanina sa liog? Pwede ba? Asa na? Asa na? Asa na ba? Ulan. Nakaka-ride sa tumigil kami. Grabe tagal luminto ng motor. Buti straight to. Dinaan ko dito sa may damuhan. Nawala yung preno. Bumigay yung preno. Ano pa lang eh. Parang mabigat yung karga namin. Kaya mabilis bumigay yung preno. Kahit nag-engine brake na ako eh. Kaya tingin ka ba? Yung sapatos ko na lang yung ginawa kong pang preno. Sabi. Ang dilim pa mga ka-rides oh. Wala makita dito. Di ko matansya kung gaano kahaba yung pababa. So yung mga ka-rides no, yung angkas ko ay bumaba na. Wala na talaga yung preno namin. Binasa ko na para kumapit ulit kaso hindi niya kaya. Hindi niya kaya yung bigat. Bigat ng karga. Tapos pababa kami. Tapos ako nakasakay sa motor kasi yung paa ko yung pinampiprene ko. Tapos pitik-pitik ko ng konti sa preno sa likod. Saka harap. Kasi hindi na siya kayang asam ka lang. Kasi hindi ko na siya pinasakay dahil parang wala talaga. Hindi ko matansya yung pababa kung gaano kahaba kasi madilim. Salam. Datang. Hello, yan. Ay, kawawa yung gusto. Pahulain na lang talab. Isa tayo mula pasag sa Rigao. Hapit na. Hapit na. Yung mahaba. Hapit na. Ay, nakablog pa pala. Mga ka-rides, nagka-aberya kami. Aantay sana ako ng vlogger. Ang problema, yung vlogger pala yung nagka-problema. Kasing nitungon. Lakadiya. May shop daw dito mga ka-rides. Check lang. Lokal.
Tara, boss. Ay, tara. Check na. So, ayun mga ka-rides, no? Andito kami ngayon sa Hingoog. Hindi na muna kami tumuloy sa biyahe dahil ngayong araw, ang dami naming naging parang pumipigil para umalis muna ng bahay. Una, yung cellphone niya, natagal kami sa paghahanap kung asan. Pangalawa, yung papel ng motor, naiwan ko. Hindi ko alam kung bakit nailabas yun. Lagi naman yun nasa belt bag ko. Kasi nga, para di magalaw. Tapos, yung coolant ng motor, ang bilis maubos. Kasi nung papunta pa lang naman tayo ng Mindanao, hindi naman siya nauubusan ng ano eh. Sakto lang, pagdating dun sa bahay, may natira pa siya. Pero, marami-rami pa yun. Hindi gaya ngayon na mula bahay hanggang sa may ako, madumi yung pote. Mula bahay hanggang may lagindingan ay naubos yung coolant. Tapos, nung naglagay ako, pag akyat ko ng Claveria, ubos ulit. Tapos, nagbaba. Ayun. Maayos pa naman eh. Nung pababa kami, kumakapit pa siya. Nung pagbitaw ko ng preno sa harap, pagpihit ko ulit, yun, biglang wala na siyang kapit. Tapos yung sa likod, medyo mahina yung preno. Wala talaga, hindi kaya. Yung ginawa ko, pati pa ako, pinampipreno ko na tapos ginilig ko. Yung choice ko is, may kasi, may kanal. Tapos may naman gilid yung damo. Doon ko sana itutumba. Pero sinubukan ko ba talagang pigilan? Hindi muna ako nagparated. Kaya ayun. Sinubukan ko yung nangyari dito sa sapatos ko. Yun, okay pa naman yun. So, daming aberya. Kaya, pahinga na lang muna. Tapos bukas na itutuloy. Di baling saan kami abutan ng nito, bagong taon. Pero itutuloy pa naman bukas. Maaga na lang. Madaling araw. So, dito lang yung ngayon mga ka-rides. First day. Tapos ito pala yung nakuha namin kwarto. Yan, pang-apat na tao. Kasi, yung lab? Yung for 2 person, walang sarili siya. Yun. Common CR kasi yung for 2 person. Yeah. Yan, may kaputi pa ako. Gusto ko kasi may sariling CR. Dahil ako ay laging hinahanap ng kalikasan pag nasa yung nagpapahinga ako. So ayun mga ka-rides na. Tuloy na lang ang biyahe bukas. Bye bye. Hanap pala muna akong tsinelas mga ka-rides dahil wala akong tsinelas. Ang tanong, may mabibilhan ba dito? Wala naman eh. Kaso wala yata dito. Pagkain na lang. So yung mga ka-rides ko, bumili na ako tsinelas. Tapos pagkain. Yun, tara, pahinga na.